Sawa raga, mga raga. Meron akong uh, update sa iyo regarding sa Decreto Flusi. Alam natin natapos na yung application para doon sa Decreto Flusi noong 2023. Umabot sa mahigit na 600,000 yung mga applications para doon sa Decreto Flusi 2023. Ngayon ay alam natin na ang schedule ng click day para sa Decreto Flusi 2024 ay ngayong February. Okay, specifically ay sa February 5, 7 at saka 12. Kung saan ay February 7 yung para doon sa domestic sector, para doon sa Mankolfo Ibadanti. Pero until now ay wala pang balita, wala pang malinaw na info kung kailan ga magsisimula yung pre compilation eh. Walang update, walang official na announcement regarding dito sa darating na Uh, decreto flu Lucy 2024 dahil malapit na. Two weeks na na ang ay uh, supposedly mag -i start na yung click day. Ngayon ay wala pang masyadong uh, info na ibinibigay tungkol diyan Ngayon, yung mga nag-apply naman ng decreto flusi noong uh, 2023, noong December nagpasok sila ng kanilang dumanda. Ngayon ay, as per uh, info na nakuha natin ay pwede nang i-check. Okay? Yung mga nag-apply dito lamang sa domestic sector ha, yung ating pinag-uusapan, yung Colfe eh. Badanti, ayon doon sa official website ni Asin.Colf ay pwede nang i-check ng mga datore di lavoro, yung mga naging employer na nagpasok ng dumanda para makapag-hire para dito sa Decreto Flu ng 2023. Ang gagawin lang ay kailangan na maglalagin doon sa portale ni Milcero del Interno yung mga employers gamit yung kanilang speed o kaya naman ni Chie para makapag-login sila at maaari na na ma-check nila doon yung status ng kanilang dumanda para sa decreto of Lucy 2023. Kaya kung ikaw ay employer para sa domestic sector noong last December o kaya naman ay nag-apply ka, ay pwede na ipacheck mo doon sa iyong datore di lavoro doon sa employer ang status ng iyong dumanda. Ngayon, ano ka ang maaari naman na mangyayari dito naman sa decreto of Lucy 2024? Meron kasing tatlong uh, uh, theory na iniisip sila. Okay, meron mga bali-balita. Pero ito ay, uh, gaya na sabi natin, ay theory lamang. Hypothesi lamang ito. At uh, hindi pa ito official. At hindi pa rin natin alam kung mangyayari ka nga o hindi. Kaya dapat na tayo ay mag-abang. At once na meron ng official na announcement kung ano ka nga talagang gagawin, ay babalitaan kita. Una, dahil ng uh, malapit na nga yung click day. 2 uh, weeks na lang ang mahigit ay magsisimula na yung schedule na click day ay hindi pa nagsisimula yung para sa pre eh. Di yan nung uh, Decret of Lucy 2023 ay maaga pala ang ay nagsimula na, October 30 pala ang nagsimula na yung pre eh. Pero ngayon 2024, malapit na magsimula yung click day ay wala pa, hindi pa nila sinasabi kung ano kang gagawin at kailan kang magsisimula yung para sa precompilasyon eh. Ngayon, ang unang theory ay Gerne. ah uh, I-extend nila yung oras para doon sa pre eh. Di ay uh, nag-ooperate ng 12 hours dahil doon sa official website ay open yung precompilasyon ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. na ng 8pm. Ngayon, iniisip nila na maaari na i-extend yung oras para na sa ganun ay mas marami yung makakagawa ng prekompilasyon eh. Dahil nga nang malapit na magsisimula yung uh, click day. Yan yung una. Ang isa pa ay malapit na na magsimula yung click day ay iniisip nila na uh, i-exposta. Okay? I-adjust or uh, uh, hindi mo na matutuloy at ililipat ng later na date yung pagsisimula ng click day. Para na sa ganun ay magawa na maayos yung prekompilasyon eh ya adjust nila yung uh, date, iuusog nila paabante para na sa ganun ay makapag-prepare. Yan ang pangalawa na theory. At ang pangatlo naman ay totally ay makakansel na hindi na matutuloy itong Decreto Flusi ngayong 2024. Iniisip din nila na ang dahilan ay dahil nga nang sa sobrang dami noong nag-apply noong uh, December 2023 dahil lumabot nga ng uh, total na Uh, mahigit sa 600,000 yung mga application. So, iniisip nila na i-cancel na lang itong 2024 at doon na kumuha. Okay, doon sa mga application na yan. Gaya ng aking sabi, yan ay theories lamang. Yan, tatlo na yan. So, hindi pa natin alam kung uh, aling gadi yan ang matutuloy o hindi ganyan matutuloy o may rebosan lang, lang ibang na plano o matutuloy pa rin yung click day. So, hanggat wala pa rin silang nilalabas na official na announcement, maghihintay pa rin lang tayo. Pero kung sakali na talagang gusto na makapag-hire o kaya naman ay may tulungan na kapamilya o kamag-anak na may pasok dito sa FLUSI para ngayon 2024, ay di maghanda pa rin ng mga dokumento para na sa gayon ay kung halimbawa na bigla-bigla na magsisimula na nga, ay di ikaw ay nakapaghanda na. Balik lang ulit tayo doon sa mga nag-apply noong December 2023 kasi pwede nang i-check. Per caso raga na ikaw ay employer o kaya naman ay apply ka at ikaw ay nakapag-check na ng iyong status ng iyong dumanda kung ikaw ka ay may uh, mabibigyan na ng nula o hindi, sana ay makapag-comment ka o kaya naman kung wala pa rin na balita doon sa iyong dumanda, sana makapag-comment ka rin para sa ganun ay makakuha rin tayo ng info at mabalitaan natin, ma-update din natin yung iba nating mga raga, yung iba nating mga kababayan na naghihintay ng info regarding diyan. Yung raga, may silang video na resana ay nakatulong sa iyo na pagbigay ng info ng update regarding sa Decreto Flusi 2024 Gayun na rin doon sa lumipas na Decreto Flusi ng 2023. Salamat sa panood, Moraga. Ala prosima!